now on. So, ito na yung binili ko ng mga products for the kids. Okay. May dya ako ng scissors. The big one, mga dragkal. Kag ang mga grabmay. Yan. Safety sa mga bata. Then, ang mga ragkol, nakadya ko may mga ragkol. Kita nga ito bro, may mga high school. Kita nga tagay. Okay. Ang mga ballpen. I like the colors ng ballpen kay very catchy sa eye. Color pink. Black ang iyang agi. We have also the color green. Namin isa catchy. And the purple. The blue siya, no? Tulukon, pero purple siya ang actual. Or violet. Next, we have pencil. Pencil. Nami, man siya ang tatakpi pencil. No. Ay, pangita ko munggol, wala sanda ko na stock. Nami, yun siya. The next is eraser. Nami, isa ko. Ang basa ba, nami, ito na kaibisan mo po. Okay, karon tabuksan ko na karon. The next is, siyempre, kung may lapis, dapat may kahal. And I love the colors sa mga sharpener. May yellow, red, blue, green, and may dya pagkala ko kasi ng ballpen. Push, tapos press. Nice, nami siya. Then I have single lang mga crayons. Mga bata, malipay na niya. Ay, naman siya. Yes. Then, may passenger man ako. Nice. And I have also, scotch tape. Dabon siya ng scotch tape. Yan. Diba? May surudlan ako dyan. Here's my surudlan. Pamutangan ko dyan together with the paper. Tapos putangan ko siya color paper. Sa isa siyang color. Black, orange, yellow, green. Okay. Tapos may violet. Like that. Dami siya color. So, ipa ko na sa school para mahatag ko sa mga kids. Tomorrow, hindi-on ko ang mga kids mo dapat. Ano mga bata di dyan deserving. Nice. Thank you. Kisatan nga nagbakal sa akong tunong. Ari na sila. Ari na ang pinamakal ko. Okay. Thank you. Okay, what is the laman ng atong plastic envelope? Plastic envelope. Okay, I do believe that education is very important. So, dapat tatagan natin sa pag-ulikid ang education sa atong mga bata para makatapos sanda. Okay? Wala man kita mahatag sanda nga bahol din mga kantidad, mga kalupaan, mga kayamanggaran. But, ang pag-edukar sa anda is very, very important niya, di ba? Okay, the first one na ginabutang ko bigyan sa ako na pa-envelope, manina waray-waray, is the bond paper. Bond paper, from any grades, isa na rin pa sa kindergarten to high school to college, ilangan gid sa bond paper. Then the next one is colored paper. Ako color, the pink, the red, the blue, the yellow, the violet, the green, the black, orange. See? Okay. Sunod na po. Yan. Next is the scissor. May orange man siya. May blue. Okay. Sunod na ito ng atong gawin. Next is ang atong crayons or Crayola. Basic color. 8 colors. Ayan, basic. Ginagamit din. Red, orange, yellow, blue, green. Okay. Ipasok natin sa lagayan. Next, syempre, dapat may lapis. Okay. Ang lapis, ang gagamit siya sa ligis ng lapis is all grades from kindergarten to college. So, ibutang natin. Dapat kung may lapis, iparisan sa karahal. Since color red ang anang gunting-gunting, so dapat ang iparis sa kanang color red man nga sharpener or karahal. So, look at this. Sa isa ko na nini. Completeness. Okay.
iba na nga bata, hindi naman gusto, hindi nakagat-kagat. Hindi nakagat-kagat ni, part ni, while nagaslat-sulat. So, may nag-isip-isip sa mo. Hindi kakaubos. So, dapat may extra eraser. Extra eraser, may ka-extra eraser pa si waray. Okay. Siguro natin siya. Next is, Scotch tape. Madam, mo dyan mo? Makumis siyang ilang 6 pesos. Okay. Nice. Very nice. Kung ako bata, kabaton ko dyan, I am very happy. Right? Yeah. Huh? Okay. Very nice.